So ayan guys, magluto tayo ng mampagtuan tamo. Iluto tayo ni magsinigang tao ulit. Salmon with kamyas. Talbos kamuti. So ayan guys, siyempre magsatapa mong di pa kalaya sa kabawang. Tayo. Sunod ka na yung sibuyas. Siyempre kamatis. Tayang patis. Tayang kadiatanan kaya kathamong salmon. Natapamukol. Ang dalang tanding at ganun. Lagyan ka na rin kaya katang kamyas. Tsaka tayo takpan. So, and after pulang minuto, lagyan tayo ng kaya katamong talbos kamuti para sabay-sabay na maluto. Takpan tayo. So yan, salipan tayong kaya katamo sinigang salmon. Tikman tayo guys kung sakto yung lasa. Sakto lang sa lasa. Mga tana. Kain po.